Alam mo ba na pwede mong i-lock ang iyong Facebook app tulad ng nasa video? Madali lang itong gawin at magbibigay din ito ng extra security sa FB mo. Sa iyong cellphone, i-open ang Play Store. Next, i-click ang search. Sa search, i-type ang app lock. Sa suggestions, i-click lang ang app lock. Sa results, i-click ang app lock. Then, i-click ang install. When done, i-click lang ang open. Sa notifications, i-click lang ang don't allow. Sunod, i-click ang start. Sa create pattern, ilagay ang pattern lock na gusto mo at i-confirm ito. Huwag mong kakalimutan ang pattern lock mo. I-click lang ang finish para magpatuloy. Sa permission required, i-click lang ang grant permission. Next, hanapin at i-enable ang permission para sa app lock. Then, i-click ang back. Next, i-click ang settings. Sa settings, make sure na naka-enable na ang app lock. Kung hindi pa, i-enable lang ito. Makikita ang app lock enabled kapag naka-on na ito. Next, i-click naman ang app list. Hanapin ang Facebook. Kapag nakita na ang Facebook, i-click lang ito para ma-enable na ang app lock. Makikita ang asul na lock kapag naka-enable na ang app lock. Next, i-close na ang app lock. I-open naman ang iyong Facebook. Makikita na humihingi muna ang app ng pattern lock bago mo ito magamit. Ilagay lang ang iyong lock para mabuksan ang iyong FB. Sana po ay nakatulong itong ating tutorial sa inyo. Huwag pong kalimutang i-like at i-share ang ating video. Thank you for watching.